Masigla at masayang sinalubong ng mga residente ng Villasis ang ika-219 founding anniversary ng kanilang bayan. Tampok sa selebrasyon ang tagisan ng galing sa pagsayaw sa Pintados di Panduyokan Creative Cultural Dance Competition. So ito po actually is a 1 month preparation lang po dahil katatapos po ng Town Fiesta ng Villasis. For 3 years now, yung unang nung dalawang taon na yun, more on literary po talaga and arts, more on stone art painting. Pero ngayon gusto po naming ma-include po halos lahat para po mas masaya at mas maingay pa ang selebrasyon. Ang grupo kasi po ito, 5 within sa barangay. Dati po kasi sa Town Fiesta, nag-perform na rin po sila sa Barangay Night. So ginamit po namin yun, kinapitalize po namin yung opportunity na yun para sila na po ang mag-perform dahil 1 month lang po ang preparation. Pero naging maganda po ang bunga po dito. At today we are celebrating our 219th founding anniversary. And first time namin ginawa itong event na ganito. Usually kasi sa atin yung Talong Festival, ang mga mga participants are schools, mostly high schools. Now, para namang maiba. So we engage our mga barangays. Very receptive naman, very cooperative naman ating mga barangays. Nakita niyo naman yung result. Kalahok sa nasabing kompetisyon ang 21 barangay na nahati sa 5 grupo. Ang Hillside, Alongside, Riverside, Side by Side, at Other Side. Mas naging makabuluhan ang pagtatanghal dahil kalahok mismo ang mga barangay health workers, CBOs at residente ng bawat barangay. Unang nagtanghal ang 5 grupo sa harap ng munisipyo para sa street performance. Literal na age doesn't matter. Mapa-teenager hanggang sa senior citizen, kita ang hataw at galing sa pagsayaw. Sa main performance, ibinida ng mga kalahok ang kanilang dance moves at choreography na sumisimbolo ng pagkakaisa habang suot ang makukulay na costumes na simbolo naman ng makulay at masaganang history ng Villasis. Ang mga dancers po is BHWs and CBOs po. Medyo pagod, nandun po kami sa stage ng seniors yung mga kasama. Hindi naman na po sila bata, pero kinaya naman po nila kahit na nakakapagod at medyo hectic yung schedule ng practice. Masaya naman po at saka nagawa naman po namin yung best namin at saka congratulations na lang sa lahat ng mga performers. Super saya po, tapos nakaka-proud po kasi proud na proud yung nagturo sa amin tapos yung kapitan. Ito yung puspusan po talagang practice po hanggang gabi, hating gabi po. Nakaka-proud po yung sa mga kasama ko po, lalo na po sa nagtuturo po sa amin. Bakas naman sa mukha ang saya ng mga manonood na nag-enjoy sa mga performances ng mga mananayaw. Sa huli, wagi ang grupo ng Alongside na binubuo ng Barangay Poblacion Zone 1, 2, 3, 4, and 5. Bayan ng Villasis, tayo'y magdiwang. Bayan ng Villasis, sama-sama sa saya. Masaya. First runner-up ang grupo ng Other Side. At second runner-up naman ang mananayaw mula sa grupo ng Hillside. Nagagalak po sila, hindi po yung kompetisyon, kundi po yung kooperasyon at inclusiveness po nito sa celebration po ng foundation din po ng Villasis. At napakaganda po yun dahil yung spirit po ng camaraderie, spirit po ng kooperasyon, sabi nga po ng ating pong former mayor Nato Brenica, sa Villasis po, kayang-kaya kung sama-sama. Sa pagkakaisa po, mas maraming magagawa. Lester Narag, Balitang, Solid North.